So ayan, good morning mga par. Nandito tayo ngayon sa bayan ng Bato. Civic Parade po. Hindi tayo makadaan-daan. Hindi pala makadiretso dun sa munisipyo yung sasakyan. Dito lang tayo sa tapat ng LCC. Kasi may lalakaran kaming papel sa DSWD. Wala. Okay na tayo mag-drive kasi may may palabas na sa ospital. May lalakarin mga papel-papel. Bali nagpaalam naman tayo kay Kuya Noli. Hindi muna tayo makakatulong doon sa pabahay kay Mary. Duman ako doon kanina. Daming tao. Yan, mga tapos na yan magparid. Pag may maparkingan tayo mga par nitong sasakyan, pupunta tayo dun sa para makapanood tayo konti kung anong ganap dun sa tapat ng munisipyo ng Bato. LCC Supermarket. Tamang hazard lang tayo, naka-hazard yung sasakyan dito sa gilid. Walang maparkingan. Ang oras natin ay 9:59 ng tanghali. Bali galing na ako sa Eriga. Maghapon kami nitong asikaso. Bukas na lang ako makakatulong dun sa bahay ni Mary. Wala tayong maparadahan mga par. Bahan ng Bato. Nakapangtisan na. Medyo rin. Parak pataka na. At ayan po, andito pa rin tayo sa loob ng sasakyan. Wala tayong mag-arayan. Tapos na po yung parid ng mga majority. Hindi tayo makaalis-alis. Yo yo yo! Mga taga sa amin nagdayo. Mga San Roque High School. Mamaya pagkatapos namin dito sa Bato, balik kami sa Iriga, dun sa ospital. Kinuha lang tayo mga par na mag-drive ng sasakyan nila. At ayan na nga po, nakaalis na tayo dun sa Bato. Di tayo nakahanap ng garahe hanggang ngayon.
Nandito na po ako ngayon sa ano, Iriga. Iriga, umuulan. Hindi na naman tayo makalabas. Hindi tayo makapag-video sa ano. Yan o. Subdivision. Subdivision po yan. Ito sa Iriga. Ayan. Ang lakas ng ulan. Medyo tumila na pala. Bibili sila ng pang-ulam. Kambingan, Iriga. Ano po? Kambingan, Iriga. Sakyan. So ayun mga par, ang oras natin ngayon ay mag-aalas 11 na. Nandito tayo ngayon sa ospital. Papasok na tayo, nakagarahe na yung sasakyan. Tayo ay pupunta na sa kakain muna tapos mamaya may pupuntan pa kami. Dito po yan sa Iriga. Iriga. Bukid ng ano, Iriga. Hop. Okay, tumaog na. Pero dapat darang ako nga niya, ako man ako kuha ng balik. Ayun, alas 2 na. Dito naman tayo sa Nabua. Ganun pa rin. Dito, naka-hazard pa rin tayo. Time check natin. Alas 2:26 ng hapon. Yan, market ng ano, Nabua.
Angina, Nabwa. May pinuntan sila dyan, oh. Capuerte. Kung Migs Villapuerte. Taas ng Watson, Nabwa. Tayo, dito lang tayo sa loob ng sasakyan. Habang naghihintay sa kanila. Di pwedeng iwanan, walang garahe po dito. Ay. Hapon na. Ayan, simbahan ng Nabwa. Tapos pagkatapos namin dito, babalik kami dun sa sa hospital ng Iriga ulit. Muna tayo mga par. Muna tayo. Tayo sa labas, mga par. Init sa loob. Papuntang Baaw. Chic. Chic. At tayo, nandito na ulit kami sa ospital. Nalakad na namin yung nilakad dun sa Capuerte. Pangatlong balik namin dito. At sana malakad namin to ngayong araw para bukas makapagtrabaho tayo dun sa bahay ni Mary. At sana po tapusin niyo ang aking video. Time check 2:45. Yun, mga OJT po yan. So yun po, di pa rin po tayo makahanap ng maparkingan. Dito lang tayo sa loob ng sasakyan. Bawal po kasing iwanan to, nakasod lang tayo. Salamat po sa patuloy na pagsuporta ng Team Paway sa mga vlog po
nila Kuya Noli Vlog, Kuya Gatcho Official, Vince TV, Carrotman, Alamid Striker, at sa YouTube channel ko rin po, Paring Jason TV. Malaking pasasalamat ko po sa inyo sa panonood ng aking video. Sana huwag kayong magsawang manood at magsuporta sa vlog namin. Daming tao. Manood sana tayo ng ano, Majority. Hindi ako